Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Letad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Letad na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Natad na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Natad na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm.
Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm.
Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Natad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Natad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Natad na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm.
Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm.
Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netad na yung mabisita, guys.
Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys. Bye, bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oo. Balik ulit kayo sa Tres Marias Farm. Netod na yung mga bisita, guys.